Banat, derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Makakausap po natin po sa ating linya ngayong umaga pong ito ang tagapagsalita po ng Medical Officer 4 ng DOH CHD1, Dr. Ruel Bobis. Pabati mo na po natin po, nasa linya ng ating telepono. Doc, magandang umaga. Good morning. Good morning po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Isang malusog na umaga po sa mga nakikinig at nanonood sa inyong programa. Opo. Doc, thank you for taking our early call. Hingi lang po kami ng latest data update po natin po sa mga kaso ng iba't ibang sakit tulad po ng dengue at leptospirosis na ano po tinututukan po dito po sa ating pong lalawigan po sa ating pong rehiyon. Doc Bobis. Yes po, no. So unahin po natin yung dengue po, no. As of September 28, 2024, nagkaroon na po tayo ng 8,537 na kaso po ng dengue dito po sa ating region. Pinakamarami po ang naitala po natin, no, sa Pangasinan. Meron po tayong 4,382 plus 370 na kaso po sa Dagupan City. Nagkaroon din po tayo ng 1,875 sa La Union, 1,368 sa Ilocos Sur at 542 sa Ilocos Norte. Kung ikukumpara po natin ito sa nagdaang taon, nagkaroon po tayo ng pagtaas ng 62%. Same time period last year, nagkaroon lamang po tayo, no, ng 5,269 na kaso po. Sa pagkamatay naman po dahil sa dengue, unfortunately, meron po tayong naitalang 44 na kaso po ng pagkamatay dahil po sa dengue. Pinakamarami po ulit, no, ang nakita natin sa Pangasinan. Meron po tayong 37 na pagkamatay sa Pangasinan plus 2 kaso po ng death sa Dagupan City, 4 po sa La Union at 1 po sa Ilocos Norte. Pagdating naman po sa leptospirosis, ang ating pong region as of September 28, 2024 ay nagkaroon na po ng 145 na kaso. Pinakamarami po ulit sa probinsya ng Pangasinan, meron po tayong 52 leptospirosis case sa Pangasinan plus 19 po, no, sa Dagupan City. Meron din po tayong 47 sa La Union, 14 sa Ilocos Sur at 13 sa Ilocos Norte. Kung ikukumpara po natin ito from last year, nagkaroon po tayo ng pagbaba, 41% po, no, na pagbaba from last year. Dahil last year po, same time period, 246 na po ang ating kaso ng leptospirosis. Apo. And unfortunately, 24 po, no, ang namatay na sa leptospirosis, 7 po sa Pangasinan, another 7 po sa Dagupan City, 7 rin po sa La Union, 2 sa Ilocos Sur at 1 po sa Ilocos Norte. Apo. Doc Bobis, you are not lowering your guards sa DOH po regarding po sa usapin po na ito. Kahit na ito po ba parang pasok pa din po sa season po na binabantayan po natin ng pagtaas po ng kaso po ng dengue? Parang ano po ito, round the year po na monitoring natin, Doc? Yes po, tama po kayo. Buong taon po natin ito binabantayan, no? Although historically po talaga yung dengue at leptospirosis ay nakikitaan natin ng pagtaas during rainy seasons po, no? Sa buwan po ng August, September, October, nagsisimula po, no, yung pagtaas ng ating dengue at bumababa po pagdating po ng pagpasok ng amihan, no, or yung pagpasok po ng malamig na panahon at yung hindi na masyadong umuulan. Gayunpaman, patuloy pa rin po tayo, no, sa pagbabantay kasi pwede pa rin naman po magkaroon ng pagbuhos ng ulan at pagbabaha kung saan maaari pong tumaas ulit yung ating mga kaso. Yung ating pong mga bed capacity in terms of this particular illnesses po na binabantayan po ng DOH at CHD1 sa buong rehiyon po, sapat naman po ba at wala pong kakulangan na sa ating po mga bed capacity po ng mga ospital po natin para po sa mga kaso po na ito? Yes sir, sapat pa naman po, no, sa ngayon. Wala pa naman po tayong reported na kaso po ng hindi po nabibigyan ng kama po, no, kapag sila po ay napupunta sa ospital dahil po sa leptospirosis at dengue. In fact, nagkaroon nga po tayo, no, ng issuance sa ating mga hospital
re-establish po nila no yung kanilang mga fast lane pagdating po sa dengue at leptospirosis para mas mapadali po yung pagkuha ng atensyong medikal ng mga tao pong may ganitong sintomas para hindi na po sila parang natitenga sa mga ERs natin at sa mga hospital natin. Opo, with 62% Doc Bobis na taas sa kaso po ng dengue kumpara po nung nakaraang taon with the same period po na ito ng mga buwan, yung karamihan po ba dito? Ano po sa datos ng lumalabas? Mga bata po ba? Edad, ano po dito? Parang nasa data po ninyo? Sa ating pong age distribution, no, makikita po natin na yung most commonly affected po natin na individual ay mga bata po talaga, no, mga less than 5 years old. Doon po sa ating mga kababayan. Although nakakakita rin, hindi naman po natin sinasabi no, na mga bata lang ang pwedeng magka-dengue. Nagkakaroon pa rin po tayo ng mga dengue cases po no, sa mga matatanda. Yun nga lang po, napakarami po talaga. No, majority, halos 51% po no, ng ating mga kaso ay nandoon po sa less than 10 years old, less than 5 years old na age group natin. Apo. Yung pong gamot naman po sa leptospirosis, sapat naman po dito po sa ating pong rehiyon, Doc? Yes po, before pa po talaga no, nung mga pag-ulan-ulan, by July, nagkaroon na po tayo ng allocation ng ating augmentation po no, pangtungkol sa post-exposure prophylaxis po ng leptospirosis o yung tinatawag po natin na pagbibigay ng doxycycline. Lahat po ng ating mga provincial health office, maging yung ating city health office sa Dagupan, no, ay nabigyan po natin ng supply ng doxycycline. Yun nga lang po, no, dahil ito po ay antibiotic, kapag kayo po ay nagkaroon ng exposure sa tubig baha, kailangan po talagang pumunta sa ating mga doktor para kayo po no, ay makita at mabigyan ng reseta before po tayo makakuha ng doxycycline. Opo. Doc Bobis, isa po sa ano po natin dito, yung kahandaan po ng mga pasilidad po natin in management po ng mga ganitong klase ng sakit, particularly yung mga severe na tinatamaan po ng leptospirosis. Yung hindi naman po lahat, majority po ba ng mga ospital po natin, meron kaya pong i-manage po itong mga ganitong severe cases po? Yes sir, meron sa ating pong mga tertiary hospital, no, mainly yung ating mga DOH hospital, meron po silang kakayahan to manage po, katulad ng sinasabi nyo, yung mga severe kind of leptospirosis. Yes po. Ito po kasing mga severe kind no, ay nangangailangan po ng dialysis kasi baka nasira na po no, yung kanilang kidney dahil po sa attack po ng leptospirosis. Sa ating mga hospital naman po, particularly sa Region 1 Medical Center, Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center, at maging sa Ilocos Training Regional and Medical Center, no, ay meron naman po mga dialysis unit na maaari pong gamitin ng ating mga pasyente. Ayun. Okay. So yan, good news po yan at makakahinga po itong ating pong mga kababayan kung maaaring ma-assure po na mayroon pong respond talagang ating pong mga health facilities sa buong rehiyon. Anyway, Doc Bobis, dito po sa ano po natin po, usapin naman po ng ilang mga non-communicable diseases. Karamihan po ngayon, para nakikita po namin na mamamatay po sa hypertension, sa high blood, sa sakit sa puso. May nakikita po pa natin dito sa data po natin po sa Region 1 ng pag-spike ng mga death-related po dito sa mga ganitong klase ng sakit, Doc? Sa ngayon po, sir, no, ayon po dun sa datos natin noong 2023, ang pinaka kabilang pa rin po no, sa top 10 leading causes of mortality dito sa ating region, yung mga sinabi niyo pong non-communicable diseases o yung ating mga lifestyle-related diseases. Kabilang na po dyan no, yung ating hypertension at diabetes. So, sa ngayon po, no, napapalapit na ulit yung ating mga festivities dahil po sa Pasko at Bagong Taon. Ayan po, isa rin po yan sa binabantayan natin kasi historically po talaga, no, kapag dumarating po yung mga ganitong panahon na marami po ang kainan, marami po ang handaan, may mga tumataas po talaga ang kanilang high blood. Correct. At tumataas din po no, ang kanilang blood sugar. So yan din po yung isang paalala natin sa ating mga kababayan, no, lalong-lalo na yung may mga
maintenance medication na po talaga, no? Na hinahinay lamang po sa pagkain natin ng matataba, maalat at matatamis, at regular na ehersisyo po ang kailangan para manatili pong nasa normal level ang ating blood pressure at ang ating blood sugar. Opo, Doc, nabanggit niyo yung itong maintenance, Doc. Gaano ka-importante that they should they should conform on the schedule ng pag-iinom talaga ng maintenance? Kasi meron yung mga iba kahit akala nila umiinom sila kahit late na ng wala sa oras, okay lang 'yon. Yes, tama po kayo, sir, na dapat sinusunod po natin yung schedule ng pag-inom ng ating maintenance medication. At ang payo nga po ng mga doktor, same time every day yung pag-inom. So for example, yung pag-inom po ninyo ng inyong anti-hypertensive ay sa umaga, dapat po every day naiinom po natin yan sa umaga. May mga iba po kasi nagsasabi na normal naman na yung BP ko. Yes. Tigil ko na itong aking maintenance, baka kasi nakakasama sa aking kalagayan. Hindi po totoo yan, kaya nga po siya sinabing maintenance kasi mini-maintain niya po yung normal na BP at normal na blood sugar. So kapag tinigil niyo po yan, tataas po muli yung inyong blood pressure at yung inyong blood sugar at hindi na po muli makokontrol yung inyo pong mga sakit. So napaka-importante po katulad ng sinabi ni Sir, kailangan po talaga consistent at yung same schedule ng pag-inom ng ating mga gamot. Ayun. Matalo naman po ako dito dahil we are celebrating the mental health awareness, Doc. Kamusta po ang programa at proyekto po ng DOH Region 1, particular po sa usapin po ng mental health awareness dito po sa ating pong rehiyon, Doc Bobis? Yes, ngayon nga po ay tayo po ay nagse-celebrate ng ating mental health awareness month at ngayong kahapong October 10 pinagdiwang po natin yung World Mental Health Day kung saan binigyang diin po natin yung kahalagahan ng mental health sa ating kalusugan. So sa ating po mental health program, patuloy naman po ng mga programa natin katulad po ng pagbibigay po ng mga mental health drugs, lalong-lalo na po doon po sa ating mga pasyente na nagpapa-check up sa kanilang mga rural health unit, CHO, at iba pa pong hospital. So nagbibigay po tayo ng mga kaukulang gamot para sa kanila pong mental health para makontrol po yung sa kanilang problema sa kanilang pangkalusugang mental. Bukod pa po dyan, nagkakaroon din po tayo ng mga trainings and capacity building sa ating mga healthcare workers para sapat po yung kanilang kaalaman pagdating po sa pagtakal ng mental health. Ang mental health po kasi napaka-komplikadong sakit po niyan at dapat po yung mga nagbibigay ng tulong or nagbibigay ng atensyong medical para dito ay yung mga trained po talaga at hindi kung sino-sino lamang. So sinisigurado po namin na yung lahat po ng ating mga healthcare workers at even at the RHU level po doon sa ating mga RHU at CHO ay nabibigyan po ng karampatang trainings. At lastly, meron din po tayong Tara Usap Tayo hotline sa ating region kung saan meron po tayong mental health hotline at ito po ay nagbibigay ng payo po doon po sa mga tao po na nangangailangan ng tulong sa kanila pong mental health status. So ang ating pong i-plug ko na rin po sir kung maaari. Yes po, go ahead po, Doc. Yes, ang ating pong Tara Usap Tayo hotline ay 0961-815-1416 sa mga smart subscribers at 0927-194-9448 sa ating mga Globe subscribers. At kung kayo po ay meron pong gusto pong isang guni sa inyo pong mental health, maaari po kayong tumawag sa mga numero na ito mula 8:30 ng umaga hanggang 4:30 ng hapon, Monday to Friday, at may makakausap po kayong health workers para tulungan po kayo sa inyo pong problemang mental. Opo, Doc Bobis, karamihan po dito sa napapansin po namin, even in our
news reports, karamihan po sa mga nabibiktima or talagang bumibigay sa mental health ay mga kabataan po ngayon. Papaano po ang mga pwedeng pwede nating mga tips, for example, sa mga magulang at sa mga guardian and even yung mga kaibigan na meron pong nasisense nila na there is a problem mentally itong kanilang mga mahal sa buhay? Yes, tama po kayo, no? Nagkakaroon nga po tayo ng mga kaso ng pagpapakamatay or suicide sa ating po mga kabataan dito po sa ating region, and majority of the cases po, no, ay dahil po sa mental health problem. So ang payo po natin sa ating mga nanay, mga tatay at mga kaibigan po, no, lagi po natin kakamustahin yung ating pong mga anak, yung ating pong mga kaibigan, no, lalong-lalo na po kapag nakakakita tayo ng changes in behavior. So pag nakita niyo po, no, yung dati niyo pong anak na masigla, masayahin, ay medyo ngayon hindi na po na-enjoy, no, yung mga dati niyang ginagawa. Baka kailangan po natin silang kamustahin kasi minsan po, no, talagang nahihiya itong ating mga kababayan na pag-usapan na meron silang nararamdaman patungkol sa kanilang mental health, at kailangan tayo pong mga nakaka-obserba ng ganitong changes yung magsimula po, no, kasi hindi po natin alam, baka ito po yung hinihintay ng ating mga kababayang meron pong struggle, no, pagdating sa kanilang mental health, na meron pong pumumusta lamang sa kanila at meron po silang makausap, no, para at least maibsan po yung kanilang nararamdaman sa kanilang pangkalusugang mental at hindi po mauwi doon po sa tinatawag nating suicide. Open communication, ika nga nila, Doc Bobis. Pero anyway po, you mentioned about the yung pong sa no, dami ng mga nagpapakalang si suicide po dito at halos karamihan kabataan po. Do you have any data on this, Doc? Particularly ano yung gender na medyo mataas ang may na itala po natin, and age bracket po na karaniwang nasa nasa datos po ninyo. Do you have that data, Doc? Sa ngayon, sir, patuloy nating pina-finalize, no, yung mga report kasi kailangan pa po natin talagang i-verify yung mga ganitong klase ng report po, no, ng suicide po, kaya maging factual yung ating reporting. So, sa ngayon, wala pa po tayong final, no, na data at ilalabas po natin ito kapag final na po yung verification. Tawag ito ay fully agree kasi ito po may po dito, for example, yung investigation din ng mga police to confirm kung ito ba talaga ay suicide talaga o hindi, ay mga medico-legal na pinag-uusapan. Anyway, Doc, sapat po ba ang mga psychologists and psychiatrists sa buong region? And sir, medyo dyan po, unfortunately sir, nakikitaan po natin na hindi po talaga sasapat yung mga psychiatrist po natin, no, dito po sa ating region. Meron po tayo available sa ating mga DOH hospital at sa iba pang hospital, pero at the RHU level, medyo wala po tayong psychiatrist. So yan po ang pinupunan natin, no, sa pamamagitan po ng pagtitrain ng ating mga health worker na kahit hindi po psychiatrist or kahit hindi po psychologist, ay meron po silang kakayahan na makapag-identify po, no, ng mental health problem. So yung training po, tinatawag natin yung MHGAP at yung ating mga MHO, yung ating mga nurses, ay atin pong binibigyan ng kapasidad, no, para kahit at the RHU level, mabigyan po nila ng diagnosis yung ating mga kababayan na meron pong iniindang problema sa kanila pong mental health. Doc Bobis, may mga programa po ba kayo including also training our media practitioners like us? Kasi alam naman po natin sa radyo, may mga tumatawag, humihingi ng payo. 'Di ba, sa mga drama program, sa mga ibang programa po ng natin. Do you have any diyan, kasi you mentioned in your agency mentioned, if I'm not mistaken, last week na ibalita namin ito, yung panawagan ng sensitivity on the media practitioners when tackling mental health issues. Doc. Yes, maganda po naitanong niyo po yan, no, very timely po talaga kasi ang isa po sa panawagan natin sa ating mga kapatid po, no, sa media ay yung
ethical and responsible reporting and yung portrayal po no, ng suicide sa ating media, audiovisual, and sa ating films. So, naglabas po tayo ng Administrative Order number 2022-004 at nung nakaraang linggo nga lang po, no, tama po kayo, tayo po ay nagkaroon ng orientation patungkol dito sa atin pong mga kapatid sa media. So ang layunin po ng administrative order na ito at yung atin pong orientation ay mapababa po yung incidence ng suicidal thoughts and suicide attempts by ensuring na yung ating pong mga media personnel ay nagbabalita ng kaso ng suicide in a responsible and ethical way. Kasi may mga may mga pag-aaral po na nakita na kapag ang ating mga kababayang meron na pong suicidal risk ay nakarinig ng isang report patungkol sa suicide na medyo hindi po ethical, medyo hindi po factual ang pagkakagawa, tumataas po yung risk na ituloy niya po yung kanyang pagpapakamatay. So sa pamamagitan po ng responsible and ethical way of reporting, meron pong tsansa na mapigilan po yung suicidal intentions ng ating mga kababayan kapag ganito po yung nakita nilang pagbabalita. Okay. Sana hopefully as a chairman of KBP Pangasinan Chapter, Doc Bobis, mapagbigyan kami ni Director Paz Sidionco ng partnership para dito particularly sa mga media practitioners to strengthen and further ma-elaborate itong direktiba na ito sa aming hanay, Doc Bobis. Yes. Opo, we will love to do it with you po, no? Yung ating pong ginawang orientation is just the beginning. Yes. Marami pa po tayong mga series of orientations regarding this administrative order para po doon sa ating mga media partners po, no? Para talagang ma-implement natin ito pong ito pong administrative order na ito and ma-reduce po talaga natin yung papakamatay sa ating pong region. Yes, particularly sa mga kabataan. Anyway, I will be just jumping on our last question. Doc, hingi lang kami ng update kasi may announcement na dito sa Dagupan na yung Mother and Child Hospital is good to go na ipatayo at ma-accomplish na. Ano po ang pinaka-latest update po dito on end of DOH po? Yes, opo. Sa ngayon po, inihintay pa rin po natin yung submittal ng mga papel kasi ang huli po nating update ay napirmahan na po yung resolution para po doon sa pagpapatayo ng Mother and Child Hospital sa Dagupan. Medyo matagal na rin po naman po natin itong hinihintay. Yes, at sa wakas po ay nabigyan na yung ating pong kahilingan para po dito. So pag okay na po ang lahat at good to go na po tayo, i-resume, di pa po i-resume, ibibigay na po natin yung ating pong pondo para po masimulan yung pagtatayo po nitong Mother and Child Hospital sa Dagupan. Hindi lang po natin alam, hindi lang po ako makapagbigay ng exact na date kung kailan, pero tuloy-tuloy na po yan. Kapag na-proseso na po lahat yung documents, pwede na po nating ipatayo yung hospital. Doc, total of magkano po ito na po? Sige po, I do not have the figure po, pero I can give you siguro kapag na-finalize na po natin sa ating pong Health Facility Enhancement Program, yung total figure po para dito sa Mother and Child Hospital. So yung location po, ano po ito? Prerogative ng city po kung saan ilalagak. Yes, tama. Ang ano lang po on end of the DOH is the funding from our national budget na inilaan po para po dito. Yes, tama po kayo, So ang city government po ng Dagupan ang may prerogative po ng venue or ng location. Ayon na rin po doon sa mga ginawa nilang feasibility studies and other pag-aaral po kung saan pwedeng ilagay ng ating Mother and Child Hospital. So kami po sa DOH ay sisiguraduhin lang po na yung pondo ay maibababa ng maayos para matapos po natin yung pagtatayo po ng hospital na ito. To further strengthen po ito. Bukod po ba dito, may mga super health centers po ba na, kasi the last time that I interviewed you, Doc Bobis, nabanggit ninyo na may mga balak pa na mga ipatay. Pero meron bang so far ngayon na patapos na ng mga super health centers at inuumpisahan na, Doc Bobis, to date?
Yes, actually sir, nung isang linggo nga lang po, no, parang nag-groundbreaking sila ng Super Health Center sa May Calasiao. Mhm. Yeah, so isa po yan, no, doon sa mga Super Health Center na groundbreak po natin, no, itong mga nakaraang araw. At meron pa rin po tayong mga Super Health Center na ongoing. Meron po tayo actually 4 po sa Ilocos Norte, 3 po sa Ilocos Sur, 2 po sa La Union, 11 po sa Pangasinan at all in all 20 po, no, yung ongoing Super Health Center natin dito po sa ating region. So makakaasa po kayo na makukumpleto po natin yan pagdating ng mga susunod na taon para ma-open na po natin. Napakarami na rin naman po nating na-open na Super Health Center, 12 na po, no, sa buong region. At tuloy-tuloy po yung pagpapagawa natin ng Super Health Center para po magkaroon ng increased access yung ating mga kababayan sa health services. Okay, well accomplished po ang DOH CHD1 po, and hopefully yung pondo po na hiningi sa national budget po natin po talagang magtuloy-tuloy na for the DOH. And congratulations po, and even to Director Sidionco for this mga development po at pagtutok sa health po natin po dito sa Rehiyon 1. Maraming salamat po, Doc Bobis. Yes po, makakaasa po kayo, no? Kami po sa Department of Health ay talaga pong tututukan yung mga programa natin sa pangkalusugan para maabot po natin yung ating pong mga goals pagdating po sa ating health. Kasi po naniniwala po kami, no, sa DOH na bawat buhay po ay mahalaga. Dr. Ruel Bobis, Medical Officer 4 ng DOH CHD1. Sir, mabuhay po kayo and God bless po. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat.